tayo sa Museo de Baler. Let's go! Thank you so much, ating driver. Oops. Ingat-ingat. So, ito guys, ang Capitol ng Baler. Next ko lang, may Jollibee na nga pala dito. Taran! Choking pala yan. Ito pala yung Jollibee. Sorry po. Sorry, choking. Pasensya na po. Saya yun? Katawa yun? Ako na. Pero malamig in fairness. Ilaw. Ito po yung museo. Ganito siya paggabi. Marami siyang lights, kaya maraming taong pumupunta. So ngayon medyo konti yung tao, pero parang last time na punta namin dito marami. So mas okay kasi mas makakalipot tayo. Nakakatakot kasi pag maraming tao eh. We're not sure kung sino yung nakakasalamuhan natin. So maghanap lang tayo ng pagpaparkingan. Bababa tayo. Punta tayo din sa famous statue ni late President at sa pupuntahan natin yung famous statue ni Manuel L. Quezon. So, pakita ko sa inyo. So, before, wala pa tong Quezon Park na yan. So, as you can see ngayon, meron na siya. Tawid lang tayo. Check, check. Baka mabangga. Mahirap na. Ay, bawal dyan. So, ayan, Quezon Park na siya. Before talaga wala to eh. Bago lang to. So, parang nung napaltan yung joke lang pala. Wag na lang. So, eto, parang pagtatambay kayo dito, chill lang. Kasi meron na siyang mga benches. So, before walang bench dito eh. Pag nandito kayo feel chill lang as in, then ito yung museo. So ito yung pinakang ano ba to? Left side. Babawak sa left and right. Basta yung other side niya. I'm not sure kung anong kubo ba to, Nino? Yan. Bahay ni Charot Visit. Then, ito yung front view ng museo. There you go. So, mas maganda talaga pumunta pag gabi dito. Dahil sa lights.
So, yun. Dito maraming puno. Yan, mga puno-puno. So, sabi nila dito sa Baler, healthy pa yung hangin. Pero hindi pa siya ganun ka-polluted because nakikita niyo daw yon yung mga parang tumutubong damo dun sa trees. Yan daw yung isang tawag dito, isang sign na healthy pa or hindi pa masyadong polluted yung hangin ng isang place. So anyways, ito yung sinasabi ko sa inyo, famous statue ni so, ayan siya. Taran! Yan, diba? So, it's good to take selfie here or picture. Kasi medyo maganda yung kanyang view. There. So, pag titignan mo siya, look, mapuno dito. Kaya super lamig nung ambience. Maganda siya. Pag gusto mo mag-unwind, dito ka. Dito tayo. Sa part dito, pag may mga kasama kayong kids, meron tayong playground here. Let me show you. There. Diyan. So, yun lang makikita dito pag gabi sa Museo de Baler. Maganda siya kasi nga may mga lights. And then, ngayon kasi malamig malamig dito kaya masarap tumambay. So, pag napapansin nyo, maraming tao. Pero konti na yan. Kasi nga, as I've mentioned kanina, nung last time, mas maraming tao dito. So, sometimes nagiging dating place, and then practice area, syempre tambayan, yan, palaruan, meeting place, yun. Syempre, alam naman na natin, pag mga parke, yan na yan, dating place talaga yan. Pero hindi ko pa na-try makipag-date dito. Charot lang. Totoo, hindi pa talaga. Walang ka-date. So, may time kayo guys, you can visit Museo de Baler. Pero hindi pa sa ngayon kasi nga mahirap yung situation natin. Maybe pag okay na ang lahat. So, yun lang naman guys. Kasi yun lang gusto kong ipakita sa inyo tonight. Quick gala lang naman natin to So, soon, mas marami pa kaming ipapakita sa inyo. Mga beautiful places here in Baler. So, and thank you for watching. So, ayan guys, uwi na kami since napakita ko na sa inyo lahat. So, ito lang yun sa side ng sa may kubo.